Okay mga paps, welcome back ulit dito sa HMC Hokage Motorcycle Center. Basic tutorial ulit yung tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng vendix repair kit. Para dun sa mga baguhan, sundan nyo lang yung ginagawa ko. Kaya nyo rin gawin to. Turo ko sa inyo kung paano magpalit na ito, step by step. Para nga pala dun sa mga baguhan dito sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-subscribe, like, share mo na rin, click mo yung notification bell para updated ka dun sa mga bagong videos natin. Ayan. May mga durog na tayo dito ng mga spring, no? Indication nga talagang sira na yung vendix repair kit na ito. Durog na. Shit. Basag na to. Ito niya na itsura ng vendix niya. No? Wala na yung takip. Wala na rin dito. Nadurog na. Nadurog na yung pinakatakip niya. No? Kaya ganyan yung itsura. Ayan. Baklas natin. Ayan. Durug-durug na siya. No?
Papalitan natin tong buo. Wala tayong magagawa dito. Turog na talaga. Kinayod na. Taka ko wala yung cover niya. No? Wala talaga yung cover niya. Para dito sa ibabaw. Nakatakip sa kanya yung mayakap. Kaya pala ganito yung senaryo. No? Ito na mga paps. Naikabit na natin tong vendix niya. No? Ito yung pinagpalitan. Kasi wala na siyang ganito. Nung binaklas natin. Kabit din natin itong repair kit. Pagkakabit na ito, ganito. Spring, then sa ibabaw itong plastic holder nya. Ayan. Tanya. Ganyan yan. Kapit natin isa-isa. Yan na mga paps, naikabit na natin, no? Repair kit nya. Ay, bumitaw. Kabit na natin to. May kunya yan mga paps. Diyan nyo itatama to. No? Doktor may ari dito.
Yan na mga paps, naibalik na natin sa dati yun. Kita natin yung mga busted parts niya na vendix. Ayan, busted parts niya. Kita natin yan. Testingin natin. Walang sabit. One click. Smooth na smooth. Oh. Yan mga paps, hanggang dito na lang uli yung tutorial natin, ano. Sana may natutunan kayo dun sa kaunting kaalaman na ibinahagi ko sa inyo, lalong lalo na dun sa mga baguhan. Sundan nyo lang yung ginagawa ko, kaya nyo rin gawin to. Yan. Para dun sa mga baguhan dito sa channel ko, huwag nyong kalimutan mag subscribe, like, share nyo na rin, click nyo yung notification bell para updated kayo dun sa mga bagong videos natin. Yan. Maraming salamat, ride safe.